Hey, what are you doing? Fuck, could you please stop filming? What's your favorite song? So eggs in the fridge, which is so cool. Oh my god, we have brown eggs in here. Jess, what can you say about the gold egg? Jess, what can you say about the gold egg? Just kiss the egg. Please, kiss the egg. Please, please. Buang! Not real! But I just... But... Oh, that's so cool. Hi guys, I'm so hungry. So we have the egg in the bread. Kani adto, 20 centavos. Dako na ko yung pan ay sa una. Today we are going to fry the egg. Is it? To bake the egg properly. Yeah, yeah, yeah. Here you are, you little cringy animal. Yay! May merienda is ready, so bye na guys! Makaon sa koy. Ito po yung guwata ito. Hey, we're watching Pitch Perfect here. Yeah, what's up, Jess? Hi guys, kaya nga vid namin ng Lenny, chill. Oh, di, ano man mo, alas 6 tayo ka rin. Huwag baka. Nyagit, buti siya. Nyagit, abangan siya, tulog ka tao. Yan na niya. Lapotiran niyang tao. Kami na-tricycle sa mga. Ang tricycle pagod ka na yung music niya. Ang music, kaya ka pag maoy. Nagsunod may kita ka namin. Cool! The curious ka. Doon, kanang murag pagsunod ako ba murag gaan lagi akong feeling ato niya nagkut ko. Muna na kang naglupad, naglagaw. Himo to dagdagan kay mga kuan mga turista dahil sa kanya. Kundi ko pa lang kay naghawa nila sa Santorini. Humano man to siya. Lagi mo baboy. Yan, sa kan. Ako lolo 94. Alam naman eh dakong tao dira. Na, tura akitag agta. Sa ilaha sa daw. Tinuod siya din ang agta. Hindi mo lagi ako lolo. Sudaya din ang agta. Kita na ako lang eh. Yeah, dako kay siya gnaw. Nag-internet ko sa babaw. Nasigoy yung mata po. Asin kita, Jukaray? Yung Mauli ka ba yan? Yan ang mata ni Ana. Dili pag yun Ana. Nakalagi. Ana, mo siya anak. Mo siya kani mo siya kuan. Nako na internet. Ana siya nako. Yung siga yung mata. Dako siya mata? Di, dasakto na red yung mata surrounding siya. Ang kanang iris white, yung pupil black. Ako na sa Pero asa ho nang niya bakit? Nakuyawan ka? Ulo. Ni ano tan araw ko ni ana. Diin man. Ay ko sa internet kay bara. Diin man. Buwag talaga sila. Ko video kay kasama das mga hypebeast. Oy, magiging naglakaw. Panon magud sila. Okay, daghan kasi naman yung mga burumhadok na bitaw ang mga tigmol. mo. Di naman Yo. Katong tawatan ako pagumangkon ba? Ako pagumangkon ba di ba nakita man ta? Ano din siya ay hala auntie. Ano des ba kay hala auntie ganahan lagi ko sa imong classmate. Ano ko nganong one view na siya. Nasuyo ko siyang ponit auntie puti ko siya. Boy pa makagat dito. Ini nga video atong i-discover ang art side ni Kendrick Busquet. I-send ko yung mga art sound ha. Yeah, sa diyang art very boy. Wow, super nice. Mo na akong ganahan sa imong mga artwork ko Wala ko ba? Oh, amazing ni siya. Kakuan siya ba naka-mask siya ba para hype beast supreme. Na amazingan ko na cool kaya na siya dong. Ano? Kani kay Liza Soberano ni sa akong pananaw. Kasi ba niya? Kasi yung pangananalan, cool siya pero bata siya nga kung ano. Bisa kita og tiyan. Si Juwao nga na epic feel. Amazing siya, amazing siya. Pangdong. Yo guys, this is